Hindi ako yumayaman nang dahil sa ako ay nagpakilala sa mga tao kung sino ang dapat nilang iboto sapagkat hindi na tayo dapat pangpamunuan ng mga nanloloko lang, ng mga namumulitika ka lang, na wala namang ginagawang maganda para sa ating bansa. Mahirap pong misyon yun, pero ginagawa ko kasi gusto ko ang aking mga kababayang Pilipino mamulat ang mga mata nila na hindi na sila pwedeng linlangin pa, lalo na ng CPP, NPA, NDF na yan. At ng mga politikong ang kanila ay pang sariling interest lamang. Kaya tingnan ninyo, sinagot na nga ba ang mission ko. Binigyan tayo ng isang pangulo na before 2016 na tumakbo siya, 18 years before, pinayag na ng Diyos siyang gagawing pangulo. Sapagkat yan ang dalangin ko. Oh, walang panlalait dito. Wala. Issue ang dito. Kayong nalalait sa akin, pero ako issue. Oh, tulad nitong kay Senador Pacquiao. Nilait ko ba siya sa itong pinadala sa akin na ako ang kinatawan nilang itanong mo nga kung anong nangyayari dito sa 3.5 billion na Sarangani Sports Complex. Tinanong natin, nagpadala pa nga ako ng mga researchers doon eh. Pinasasagot ko nga ang senador na ito eh. Bigyan mo kami ng kaliwanagan, kalinawan dito. Ilalahad ko dito ang katotohanan. Kung meron kang hawak na katotohanan, ilalagay ko dito para maklear ang pangalan mo. Kasi ang lahat nagdududa sa iyo, nung sinabi mong ikaw ay hindi sinungaling at hindi tiwali. Nung sinabi mong ang Pangulo at ang kanyang administrasyon, 3 times more corrupt than the Aquino administration. Mula noon, ang lahat ng mga nagmamahal sa Pangulong ito, na more than 16 million, ay nagtaka sa sinabi mo, sapagkat kaibigan mo siya. Kaya, nilait ko ba siya? Hindi. Nagtanong ako, ano bang katotohanan nito? Biro mo, gumasto pa ako ng pera, nagpapunta pa ng Sarangani, kasi wala akong sagot na tinatanggap eh. Public servant ka, senador ka, dapat sumagot ka. Dapat linawin mo ako. Nag-invite pa ako, magpadala ka ng mensahero mo dito o ikaw mismo, punta ka dito sa SMNI. Ilahad natin ang katotohanan. At kung yan at totoo, ikiklear ko ang pangalan mo. Walang panalait dito. Issue dito. Issue. O yun lang sa 11 years na sinabi niya na siya'y nag-aral at natapos ng polsay. Sinuri namin, sinuri ko, hindi pala totoo. 1 year lang pala sa NDDU, 3 months, nag-graduate na siya ng polsay sa Yuma. Wala rin kaming kasagutan na tinanggap na totoo tungkol sa issue. Ang tinanggap ko, mangangaral ka ni Jesus Christ, ganyan ka, bakit nang huhusga ka, kasi Jesus Christ hindi ganyan. Eh wala, hindi yan ang sagot eh. Walang lait dito. Hindi ako marunong manlait o mag-small ng tao. Pero pag kumakandidato ka, nasasakupin mo pati ako bilang presidente, hihimayin ko ang buhay mo. Titingnan ko kung totoo ka. Titingnan ko kung nagsisinungaling ka o hindi. Lalo na sinabi mo, hindi ka sinungaling, hindi ka tiwali. Eh, titingnan ko talaga kung totoo yung sinasabi mo. Oh, huwag kayong magalit sa akin. Walang lait dito. Hindi ako nalalait, hindi ako nagla-libel ng tao. Wala sa ugali namin yun. Pero issue talaga yan. Kahit magalit pa kayo sa akin, on the issue ako. Kasi kung sinagot ninyo ako dito, alam ninyo, taga-Sarangani kayo, itong senador na ito, taga-Sarangani, kung nagpadala man lang siya ng sulat sa akin o ng sagot niya, eto pastor o, eto, babasahin ko talaga dito. Ilalahad ko ang kanyang sagot. Ang sagot wala eh. Ko pa nga ngayon, libelous daw yung sinabi. Tapos sila libel pa daw. Anong klase yun? Kung ikaw maging presidente, ganun ka? Ha? Ganun ang gagawin mo? Kung magpresidente ka, hindi lang batikos ang tatanggapin mo. Tulad si Pangulong Duterte. Anong tinawag sa kanya? Mamamatay tao. Human rights abuser. Ganito, ganon. Ibagsak si Duterte. Pero tingnan ninyo ang Pangulo natin. Tinanggap niya lahat yan bilang Pangulo. Nilunok niya lahat. Pati anak niya, sinabi pang drug lord. Yung anak niyang maliit, si ano?
si Kitty. Biro mo, pati yung bata, tinawag na drug lord nitong kumukontang senador sa kanya. Pero tingnan niya, demanda ba siya? Eh, yun lang sinabi mong, itong administrasyon ito, 3 times kakurap kaysa kay Aquino, pwede ka na niya i-demanda doon. Kasi, ano, sinira mong reputasyon niya. Kasi, siya ang number one may hate sa corruption. Oh, masama yun sa reputasyon ng presidente. Lalo na nung sinabi mong siya'y duwag, kasi hindi niya tinupad yung sinabi niyang itutusok niya yung bandila doon sa pinangako niya. Eh, nakakapanliit yun sa ating Pangulo. Masakit yun sa pride niya. Pero nagdemanda ba siya? Wala siya. Hindi siya nagdemanda. Isa lang ang sinagot niya sa'yo. Baka punch drunk ka. Yun lang. Masasakit yun, ha? Masakit sa kanya yun. Kasi siyang number one, tumutugis sa mga korap. Biro ninyo, gumawa siya ng yung ARTA, pati yung kay Belhika. Ano yung agency na yun? Presidential Assistance on PACC? Ginawa niya yan. Araw-araw merong dinidemanda nga ng mga korap na nahuhuli. Tapos sasapawan mo at sasabihin mong parang wala siyang ginagawa. Oh, masakit sa kanya yun. Pero hindi kanya dinimanda. Pag ito tinuloy ninyo, itong mga ganito, haharapin ko kayo. Ipalalabas ko sa inyo ang katotohanan ng mga sinasabi ko rito. Naghahanap ako ng katotohanan. Hindi ako nalalait. Kaya sagutin ninyo ako kung may katotohanan sa inyo. Open ang aking network, sinabi ko na. Pag binigyan mo ako ng sagot, sasabihin ko dito, ikiklear ko ang pangalan mo. Yun ang sinabi ko. Pero huwag niyo akong takutin na libel. Huwag niyo. Kahit kay Satanas, hindi ako takot. Basta ako'y nasa katotohanan. Yang kapa na yan, grabing pananakot sa akin yan. Pinagtatapunan pa ako dito ng mga patay na manok. Dito, pag dumaan sila dito sa highway na to, tinatapunan kami ng yung KJC McDonald dyan, tinatapunan niya ng mga patay na manok. Pagkatapos may magda-drive-thru ng lalait, tapos itatapon sa iyo yung bibili silang hamburger, tapos itatapon muli sa iyo. Tinatakot kami dito, sumisigaw-sigaw sila dyan dahil naunsyami yung kapa na illegal. Natakot ba ako? Kahit ako lang mag-isa, basta ako'y tumatayo sa totoo, hindi ako natatakot. Haharapin ko yan kahit saan pa. Oh, hindi ko kayo uurungan pagka ako'y nasa katotohanan. Pag wala naman ako sa katotohanan, hihingi ako ng tawad. Nagkamali ako. Sorry. Dito sa network kong ito. Kaya sinabi ko, ang pangalan mo, hindi na maganda sa mga sumusunod kay Pangulong Duterte. Biro mo, 16 milyon ang nagmamahal kay Pangulong Duterte. Pagkatapos, ganun ang sinabi mo nung mga panahong yun. Bumukal yun. Bumagsak yung pananaw nila sa'yo. O, sinabi ko sa'yo, liwanagin mo to kasi liliwanagin ko at lilinisin ang pangalan mo kung sumagot ka. Eh, ba yung mga sagot mo eh? Yung lang sa 11 years, sabi mo, hindi ka sinungaling. Pagkatapos yung, pag ako binoto ninyo na maging senador, pangangako ko sa inyo, hindi na ako magbo-boxing. Ako'y tututok sa akin. Yan o, sa ano yan eh, sa news yan nakuha. Sasabihin na naman nyo, fake news na naman yan. Kung fake news niyan, sorry. Pero kung hindi, yung sinabi ninyo yan, eh hindi totoo. Kaya binuto ko ng tao dahil sinabi mo yan. Okay to ah. Pagkatapos hindi mo tinupad. Eh ano ang magiging reaksyon ng tao sa iyo na ikaw pala ay nagsinungaling. Pag sinabing nagsinungaling ka dahil hindi mo tinupad yun, huwag kang magalit. Kasi totoo naman. Oh, kung ako sa iyo, sasabihin ko, sorry po, hindi ko natupad ang aking pinangako dahil mahal ko pa rin ang boxing. Yun. Sorry po, nabigla ako nang sinabi ko yun.
O sorry po, binoto niyo ako dahil sa pangako kong yun. Hindi na po ako uulit. Napakaganda sana. O, ganun yun. Lalo na tumatakbo ka sa pinakataas na posisyon. O, naku, hindi ako... Ako bilang Pilipino, I want a president I can respect. But a president like that, that is not respectable in my sight, I'm ashamed to call you my president.